rates ng kuryente all over the country, no? So for the month of May, ang lumabas doon na ang Ilocos Norte, ang INEC, number 1 sa pinakamababa sa Luzon for the month of May, lowest residential rate, no? For among all electric cooperatives and distribution utilities, no? So this includes all the electric cooperatives and the private distribution utilities. Number 1 po tayo sa pinakamababa, no? So that ang presyo po natin noon is at unbundled. This is when we say unbundled, ito yung talagang basic before the taxes. That was at 10.13 ang ating unbundled, which was number 1 lowest in the whole in Luzon, no? Ang naging actual noon after the taxes is about 11.28, so we're the lowest in the country. That was 17th lowest, no? Bakit hindi number 1? Kasi pag sinama na yung buong bansa, yung lalo na yung mga nandun sa Mindanao, naka-hydro yun. Mababa talaga ang kuryente, no? In fact, dito sa Luzon, ang Bineco, ang perennial na laging number 1 lowest dahil hydro. In fact, I was told na laging ang dream ng INEC dati is to be lower than Bineco, at sinasabihan tayo, huwag na nating ambisyonin yon dahil hindi natin kaya yon dahil hydro ang Bineco. But ngayon nga nagawa na rin natin yon dahil nga this is a combination of a lot of factors, no? Yung ating mga kontrata, yung ating mix ng mga solar, nakatulong yung lalo na sa may itong crisis. Actually, yung pagyabang lang natin na amidst the crisis, ang INEC baliktad, imbis na pataas, pababa, no? All the other electric cooperatives pataas, rightly so, dahil nga may problema, may crisis, no? But sa atin kasi yung ating mga sinecure na mga kontrata, and also yung ating mga pag-trade, no? Just to explain, just a backgrounder, medyo technical to, pero para lang maintindihan ng mga kasama natin. May mga kontrata na sinecure. Obviously, ang ginawa natin sa INEC, mabababa ang presyo ng mga kontrata natin. So at least secure tayo doon. Yun yung tinatawag na base load, no? So merong base load is yung usual na consumption natin. Yun lang ang dapat mong ikontrata, kasi otherwise pag nagkontrata ka ng hindi naman usual na consumption, syempre mas mapapamahal pa. So we contract on base load, no? But after that, pagkalala na pag tag-init, may sumusobra. May sumusobrang pangangailangan ang Ilocos Norte. Yun yung sinatawag na bibili natin sa WESM, sa market, no? Dahil sobra, wala akong kontrata dyan, bibili ko sa market, which is very volatile. Especially with the crisis, syempre mataas yun. And therefore, pagka marami kang binili sa market na mataas ang presyo, pag minix mo yan, blended rate, yung tinatawag natin blended rate, tataas ang rate natin. So anyway, ganun lang tinitingnan yon. Kaya depende how you trade, yung ating mga traders, because I actually want to congratulate our traders. A part of them, a big part of this is because maganda yung pag-trade nila. So anyway, yun yung mga ginagawa.